Kita mo to, pagkain to, di ba? Masarap to. Parang ako. Kita mo rin to. Dahon to. Mas masarap sa kinain mo. Pero alam mo yung masarap? Yung patirahin mo ako. Malandi ka. Malandi ka. Mapipera. Nakapila. Kita mo to, bulaklak to, di ba? Pag nahulog to, patay ako kay mama. Kita mo rin to? Eksakto. Eksakto na ako sa puso mo. Nandiyan ka na naman, pasuyat-suyat sa'kin. Lagi-lagi na lang, paligaw-ligaw tingin. Ba't di mo sundin? Kita mo to, suklay to, di ba? Pag sinuklay mo, congrats, may buhok tayo. Kita mo to? Oishi. Kapag slang mo ang pagbasa nito, oh she. Ang presidente, Leni Robredo, vice-presidente, Chico Pangilinan. Ang presidente, Leni Robredo, vice-presidente, Chico. Kita mo to, Tupperware to, di ba? Buti pa to, inalagaan ni mama. Samantarang ako, pinabayaan mo lang. Kita mo to? Duyan. Bibi kasi kita eh. Baby, kulot. Pag-ibig mo'y pilit kong inaabot. Na ako na lang ang makasabot. Kita mo to? Kaya ko tong buhatin. Pero yung relasyon natin, mahirap nang ayusin. Kita mo rin to? Emperador Light. Tara, tagay tayo. Pag may alak, may balak. Huwag ka nang sumama. Sinisigurado kung ika'y mapapahama. Basta may alak, may ba. Kita mo to, bike to, di ba? Ito yung sinakyan ko, papunta sa maling tao. Kita mo rin to? Yossi to, di ba? Ay, mali. Di na ako mag-Yossi. Kung sa'yo na ako. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れ